West, ano yung takaroon sa Barako Bar and Grill. Para sa itong Coronation Semis by ang kisay mga daog, ngoy maatbang niliri ko sa finals. Para sa urang magsababay. So, kung gusto niyo mga daog kanina tournament by, mga daog 10 grand plus merch from Lumad Valley Clothing sa uban na itong sponsors by. So, MC to my left, introduce yourself. Yo, Supremo, ako very good vibes kay TJ ODC. Shoutout sa asawa, sa akong papa, sa kang kailan ako din. Yeah! MC to my right, Bukidnon represent, introduce yourself. Fu, Exotic Artisans, NWA, shoutout ang Bong, ang Sydney, ang J-Crime, ang JRB. So, nakadaw sa coin toss si Fu, pero kipili niya na muna si Supremo. First round pa kay Supremo, let's go! Yo, Lirico! Gabi nga name drop kanina. Pinasinggit o pinamulti. Pero saan na ito pagsumbagayana kung imo mga saywar sa uban ni mo gisulti? 2 days before sa event, nag-chat si Fu sa GC. Ana sa ahadaw dapit ang brako. Nag-reply si engineer, ana sa diarana dapit sa pabayo. Kamulo kong basa sa konvo, gabi akong lap trip. Lami kay ka-reply anong taga-ig mapa ang taga-bukid. Pero congrats! Nasa semis na si Fu. Pero sabi ng mga tropa mo, masyado ka na daw filler. Hindi ikaw yung Fu na inaasahan ko sa semis, mas gusto ko pa rin yung uprising killer. O Fu, semis, uprising killer. Bakit parang wala pa rin kuda? Ang pinupunto ko lang dito hanggang semis lang tong Fu na parang si Fu kuda. Nakapasar lang og English 101. Feeling advanced na dito's bukid ning pangit. How ironic nga kamo manunta tong elevated pero nga nung dire kagapangita og summit. Mga bay, let me illustrate. Sak maestro, Tats Maven Marshall. Naglusi si Christine, signi serious, unya kaning Fu nga butakal. Oh, ikaw ang pinakaihit na tulos sa tanan. Ana pa sa I have the fire burning, puwe igura na akong luwaan. Kapila ba na ako iingon, nga di magsilbi ning mga taga-bukid sa taga-sudad. Gikan kay Viper, JM Guns, bisag Fu, signi serious, ibatibag. Oh, ibatibag, itrono sa oro, irap batikos, mapa-flip top o hinampa kayong letra. Hinumdumi nga sa una na akong pagsampa sa inyong kasa di bara, akong kituli, ako ang kontra. Di bakit antikagbali unong kaliga? Sa tanan, all in kumutaya. Isaray buot pasabot nga bisag asa ibutang ang bulawan di mo taya. Dipildi ni mo si J-Snipe, and now I'm fucking tired. Ikaw ang dahilan nga nung dili na ko inspired. Pero sige na lang. Kinahan naman na. Semis na budne. Di na ko pwede nga mo back out. Ay kuit na nga gamay ko kay murag David o Gulayat ang dako maoy ma-knockdown. O pwede yapon Jack the Giant Slayer. Ikaw na ang mamili. Pero ang summary sa duwa ka story ang gamay maoy naghari. Usapang hype lang. Huwag na wag po ako sino-sino. Kasi alam naman nating lahat na kapag nanggaling sa liwanag, mas malaki ang taglay na anino. Ikaw ba't ka na parito? Para sa kampyonato, bit-bit flag ng katutubo. Pes di ka masasatisfied. Lulutuin sa sarili mong mantika itong manok ng bukid nun. Iuuwi ko to na fried. Oo, alam ko na kayong mga newbie namulat sa teknikalan. Masasabing hasana pagsampa ng entablado. Pero di pwedeng puro lang utak. Importante pa rin ang experience, tibay ng loob pati na puso. Tibay ng loob pati na puso. Ikaw, pila na imong official battle. Nagtuo kag bapil din ako nimo. Kung saan nimo og daog kung nauna na tigag pildi sa karaan na Supremo. Tagaan daw kunyag mapa. Tangina, taga-syudad ka, way Google Map sa inyo, ha? Walay data. Kaharap ko ngayon, Supremo. Lugi ba kung susumahin? Matagal ka nang nakikipagbuno, ngunit yung kagitingan mo sa akin ay kukulangin. Kung san-san ka pa napapadpad,
Dito ka rin pala ibabalik ng iyong pagiging malikhain. Kung saan nagsimula ay doon din matatapos ang lahat. Itong sigaw ng pugad lawin aking papatahimikin. Trono game! Tinalo ka na ni G-Snipe na tinalo ko. Doon pa lang allows na eh. Kung sa tingin mo kalidad ng sulat mo ay didikit sa akin, no limit ang hereo, touch me not. Rizal reference. Pero kalaban ko supremo, paano ba yung kukonekta? Ika nga nila, pen is mightier than the sword, kaya yung tapang mo, tutumbasan ko lang ng pluma. Isang parte ulit ng kasaysayan ni pagkakait sa'yo. Kaya alam mo na supremo kung saan to mauuwi. Kung di ka pa naman bobo, yung hangarin mo na posisyon ng siyang rason kung bakit ka masasawi. Hindi ka pa rin natututo, Supremo. Pangalang ginagampanan, walang saysay kung susumahin. Paano mo maluluklok sarili mo sa trono kung yung basihan ng pagkatao mo ay nabigo din? Kaya sige, revolusyon. Kagayanong tulungan nyo, Supremo nyo. Ilang taon na ang lumipas, himagsikan pa rin nasa utak. Sino ba kalaban mo? Ako ba? Kasi dayo. Sa pagwawagayway mo ng iyong watawat yung ba pinaghuhugutan? Naku po, mag-ingat ka sa pagwasiwas ng bandila. Baka nakakalimutan mo, ibinaba ko nga bandera ng Iligan. Iligan, oh, pamilyar ba? Na-mention pa tuloy, inis ka no? Wala kayong closure ng ex mo. Gusto mo another chance? Sige ba, sa December undercard, lagyan mo muna X yung pangalan mo hanggang ngayon. Nagbabaka sakali na makaisa sa blood. Record kasi niya na mansyahan. Kung ayaw mo matalsikan ng sangkatutak na dugo sa tournament, di ka na sana pa nakialam. Alam mo madugo ang kahihinatnan na to. Alam mo madugo ang kahihinatnan ng serkulo na to. Nag-isip-isip ka sana. Kung tabas ng dila mo ay sumisimbolo ng bolo, talas ng pananalita ko ay alaibara. Alaibara. Fuck. Alaibara. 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 Tapas-tapas ng pananalita mo ay alaibara. Fuck time. Saka lang. Tagasunod daw eh, Google Map. Bugong ang reference para sa imuha. Yung tagaan, tigagmapa nga sa bukid. Kabulok mo wala yung Google Map ba? Bato ka na mo tana. Yaw, ang kapal ng muka! Baka nakakalimot ka. Nakaya ka lang nandito dahil nagpaubaya yung G-Snipe. Hindi ka nanalo sa laban nyo, nagpatalo yung G-Snipe. Tapos ngayon aasta ka? Ang lakas ng loob mo na mapa rito. Alam mo bang mas masukal ang syudad? Dapat kinabisa mo muna ang mapa rito. Lalo't sinabi sa sariling, pagsampa ulit, idodominate. Lahat ng kasali, mai-eliminate. Parang nagkasunog sa bahay ni Kuya, lahat ng housemate masusuffocate. Lalong-lalo na to Signiserious duplicate. Replika. Kahit sabihin ay quality, peke ka pa rin sa paningin ko. Kung kami dati hinangaan namin ang estilo ng pag-rap ni Luni, ikaw, si Badang ang tito mo. Tapos naghahangad pa to ng titulo. Nagkamali ka ng inidolo. Hoy, Signiserious, hindi ko papayagang magkampiyon tong anino mo. Oo, kasi tamod ka lang ni Signiserious. Grabe ka, Lord. Tamod ka ni Signiserious sa iya ka permi galuhod. Tamod ka ni Signiserious. Siya ang nakikita ko sa pingikayaking pinapanood. Oo, tamod ka ni Signiserious at yun ang pinakabuod. Bisag magtabang pamundua kalo-kalo. Ipasaka ta ng membro sa Exotic Artisan si pagbugkos tamong tulo. O mga anggel mo na naman. 1-4 standing ko sa flip top talunan. Nganong maminaw man kuskantsaw aning mga wala kasulaing awayan. Before mo mangantsaw, pag-try out sa mo, nga siguruwa nga madawat mo amaw. Nga before ka makalimutin nung duminga sa POI 6 isakos 16 nga napili sa Mindanao. Kunya ikaw, kato nga mga panahon tigtigway pakauggabaw. Gabayra na akong mga lyrics, ikaw gaantos pagyapon sa bahaw. Kaya mali, kung inaakala mong magkalibel na tayong dalawa,
Porque nagkasulubong tayo sa bracket. Ito'y eclipse sa numang liwanag ng araw, didilim kapag buwan na ang lumapit. Pare, wag mo nang ipilit o wag mong itanggi na sa inyo nakasanayan ng paggamit ng tirador dito sa amin ng pambato ay tangke. Oo, tangke na dili ni mo kaya nga mapugngan. Imposible sad ni nga mahutdan. Bahala pa og mga luthan, dili ikaw ang mahimong rason aron kaning tanan maundang. Bisaya at Tagalog, puro mother tongue ginamit ko para mabuo aking katha. Kasi sabi nga, ang hindi marunong magmahal sa sarili niyang wika ay mas masahol pa sa malansang isda. At ikaw, umaalingasaw ka na. Time. Yo, round 2 game. Daghan og variation ng gahi sa flip top. Ug base sa akong pagsusiwa ka sa kategory. Makita man sa written nimo ang pag-effort, ang kaso lang kay lacking kas creativity. Mabaw kayong punto, puro basic ginabanat. Ginaspit lang mga lines as loud as possibly. Nangugat na kag sinagit si mong mga nasulat pero wajapon kay dungog sa lyrical intensity. Kay let's be honest, Supremo, wa kay heavy hitting punchlines. Strategy nimo sobra at typical. Generic bars ug sharp delivery raman makaya nimo. Ug sagad na kayo na sa imong potensyal. Recognize na ka sa Flip Top Mindanao Division. Dapat pang next level shit na imong arsenal. Kay lisod mo pong tawagon ka na mong Supremo nga sa pagdaog dito kay di man day ka capable o pat ka battles. Puro full sweep ang result. Wa man lay hurado nga ng urso ikaw butaran. Napay linya bawal daw yung mahihina sa loob. Estado nga ng karir mo ganyan yung kinalabasan. Ganyan yung kinalabasan. Ganyan yung kinalabasan. Mula kay JR0, sequence, duma at bonnet, kitang-kita sa mukha na papasubo ka na lang. Jumping to conclusions, kaya nag-leap of faith. Ang kaso lang yung landing mo ay naging talunan, you fucking loser. Mga tsansa nga gihatag, isayangan mo sa dito, mapika nga gitanggal. Wanay mas musakit nga bars, sa pangandoy na ang mismong maingon sa imong di ka espesyal. Lamang lang ka sa akong experience, pero istoryahan lyricism di ka fit to work nga mahalal. Kung gusto ka nga ikaw ang mulingkod dito sa posisyon, pildiha ko. Tas himuha dayon ni og referral. Kay basin yan nagtuo kag dako nga honor ni para sa kuha nga dagat bangta. Gago baliktad, daog man nung mapildi sagpa japo na si Mua nga tinuod yun diyan pang local rhyme mong kapasidad. Pang local rhyme mong kapasidad. Pang local rhyme mong kapasidad mo nang wa ko nahadlok sa imo ang background o sa ambag nimo diri sa CDO hip hop community. Di ka masalba sa imong achievements. Battle royale na ni Supremo wanay seniority. Isukad sa imong pagbiya taman sa nakabalik na lang. Rogi hapon ka og style nga ginaserve. Ning gastik sa hilaw nga method kay mapanis sa pagmekos-mekos nga kog mga words. Alam, unod sa mga lines mura og chip nga a la carte. Siya rog ang setup wa pa ninyo na observe. Stick hilaw a la carte. Kibaw na mo sa reference nga barbecue pag ibutang na nasa bars panigurado gid nga burn. Sobra kawak ka local artist ni. Pati pag-abot sa music dagan sa imong karir palubog na. Nay album nga ang title Book ang Liwayway. Pero wala sinagan og spotlight dito sa Illumina. Overshadow na kas mga bagong nangabot. Tumo nga imong pasabot tagaan og mahibalo. Nga kung gusto pa nimo pildihon ng karaan nga Supremo ulahin na. Ginaisa na tamo. Yo, ano siya, di na ko capable. Isa kung sa akong kontra, kaya na ako mag-adjust, murag tools, adjustable. Adjustable na. Kita na gid ninyo. Liwat yun sa iyang amo. Bisaya ang ako niyo. Huwag tanawon di ka mag-rap. Murag kasakay mong kabuhi. Kabalo ka ang sa'y tambal sa kabuhi. Kamatay! Animal! Bisaya English yan tirada. Bisaya English yan tirada. Lami kay mo katawa. Ang rhymes gilok sa dalunggan pero ang punto puro way nada. Ako, simple ra akong tirada. Pero siguradong magkadugog. Magpagawas na og kargada. Oh, magdala ko gamit para ipakita sa ila. Nali na nila kailangan mo ingon og props kay Supremo kay nagdala na ko makuha. Nadaube kay naa naman eh. Daube kay naa naman eh. Nalaming naman in baboy. Akong ingon kung na
Nakating na ba ang kahoy? Pwes ato na ning dabdaban. Tutal na dagat naman si Cheese Knife. Ikaw na lang akong himuong dinuguan. I will cut your throat with this thing. And then I'll make hiwa your stomach so that the tinai will come out. Dagan pa unta ko gusto nga buhaton pero ni kalit man og brand out. Ganyan kababaw ang tingin ko sa'yo. Kung naloko mo mga tao sa mga English rhymes quiz, mga bansang supremo to. Tapos sa social media, gusto kayo mag-post about weed. Gusto siya mahimong cool kid. Pero sa realidad, wala gani pangambag sa dagkot, wala pagay pangambag sa food trip. Pero joke lang, kugihan ni si Pooh. Iyang hassle silang bukid, tigbuga o kahoy. Pero og kailangan og similya mo birada po sa baboy. So you're the realest motherfucker. Pero sa baboy namuhu ka. Kaya nga pala sa lumaki ng ganyan kasi pati pagkain ng baboy kinakain niya. Kaya sa mismo, galibog og hip-hop pa ang iyang forma. Kaya bisag unsa kalus ang iyang pants, skinny jeans tanawon siya. Unang kabalo ko, galisod ang pangitag hip-hop gears. Kay si mo skinny jeans walay moderno. O bisag triple XL nga imo sa nina, body fit ra gyapon si imo. Tambok! Tabatsoy! Inana nakasukat pa grade 1. Iyang diet wala na fix. Mao pagtungtong niya og grade 2, gipa-accelerate sa og grade 6. Ano sa joke ako ang round 3. Gusto na ko ibuong pahalipay sa mga tao. Kaya para sa ako, enough na ang 1-2 para mapagtumba ang parehas nimo. Sayop ko og sumada. Di mo parehas ni Signy. Lahi mo og atake. Di mo parehas atong serious kay imong linya pang komedyante. Kaya salamat na lang sa pagpunta. Salamat sa imong pagdayo. Salamat sa tsada nga dula pero akuha na ning turno. Sa mga nituo og wala, salamat gyapon sa inyo. Pila ka tuig nga ang dedikasyon, mas deserving ang supremo. Human ako dire. Ipapauli na ning taga bukid before ni makritikal. Wa ko nalipay makigagbat og duplicate na kung gusto pildihon original. Akong gusto po bildehon original. Shoutout si Yo, round 3. Klase-klase taog tradisyon. Lahi-lahi tag skilo sa pagpadako mo nang iya-iya tag tinuuhan. Nidako ka diri sa bukid. Nidako ka diri syudad ako sa bukid. Okay ra mga minos. Pero dapat nimo ng panindigan. Gitawag nimo si Signy nga membro sa kulto. Porket gasigig suot og mga native artifacts. Nakigbigil ka sigsuon nga lumad. Lisod sa guway sala mahitabo di na pwede tribo magahat. Kibaw kang mga nitibo me with attitude. Nagbantay tana kasi istorya para di ka makurap. Di magsilbi na imong katsuy dito sa among lasang. Supremo, mapuno ra kag tadtad o tadtad. Higala na mo dito na ay orasyon. O bendisyonado na ko sa tanan katalagman. Gipilde na ako imong gipilde. Pating nipilde sa imuha. Kinsa man taon ka para ako kay matablan. Pero sige, icebreaker sa kulto. Mura kag niwang og nangitom nga Senyor Aguila. Bugo nga putot, kinsay mga kasapian niya, taas kamot. Tas yagit mo og hustisya, huy gago ka. Legit na ni nga kulto, makapanimbawot nga presensya ang imong mabatsyagan. Ning gapanawag og kulto, ayu-ayuhon, awon og di mag-hysterical pagtuktuko na sa pertahan. Kay di ba imuha ning tugkaran? Pues karon ang saktong oras para katungdahan na nimo barugan. Kasigi kag ingon ning CDO imo ang teritoryo. Wa magani kay papelo titulong nagunitan. Magani kay papelo titulong nagunitan. Tas bawal pag daw dayo. Tiyaw nyo na. Di ka ganahan diri TSO na ibagong manulod. O basin nga, insulto lang gid kayo para sa imuha kung ang mga tagalaing dapit pa ang mudaog. Kay real shit lang. Insa pa man di ay nagpa-intense sa liga ron. Kami man mga bagong batch. Way mainggan yung dula diri sa TSO kundi tungod sa mong ginapakita. And that's a fucking fact by TSO. Way rak batikos, no shit. Pero humana na to nga part. Lahi na ni nga chapter. Gispoil na tamo last battle kang pinsananing storyline.
T-share na po ni Ron kung kinsay main nga karakter. Kay sukad pa lang sa sugod di ka part sa conversation. Pangtapal ra ka sa ni back out. Pa-supremo pakangan. Optional naman day gani ka sa mismo ni mga hometown. Di man taon ka special pick. Gikonsider ka nilang Mike Iluglex si Apel as a sign of respect. Gitagaan ra ka nilang spot para di ra kayo sakit ang impact sa imong karir nga hangin na lang bayak. Kaya wa namang gigay umong. Wa namang gigay umong. Ga-chase na lang man ka sa cloud. Deep inside sakit kay ni simong buot. Nga despite sa imong naabot, respeto nila nimo kay di sama nilang try ga fukuda og zen look bitch move. Way saktong pagtahol nga gakadawatan. Musahang tod karon diri sige japong bida. Sige japong bida. Musahang tod karon diri sige japong bida. Naginatrato ra nga extra taliwas sa mga achievements. Unsa nga klase nga supremo ka? Unsa nga klase nga supremo ka? Ang ina. Sa nga klase nga supremo ka. Time. So, Toros Oro, make some noise, boy! Yo, Toros Oro Coronas Oktoberfest, Barako Bar and Grill, Divisoria. TSO, make some noise, boy! So, para to sa itong Coronation Tournament Semis, kung kinsay makadaog, matbang niya, diri ko, para sa finals karong December. 5-0 para kay Supremo! Salamat Tono sa Oro. Shoutout kay Lirico. Amping Permente. Tuhan!